Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Isang nakakagulat na pangyayari ang naganap sa Malacanang Palas nang biglang magsagawa ng raid ang mga sundalo sa tahanan ng unang ginang na si Lizas Max, asawa ni Kuting ng Norte. Ang raid na nagdulot ng kaguluhan at tensyon ay isinagawa ng mga armadong sundalo na walang abiso o pahintulot mula sa presidente. Agad itong nagdulot ng kalituhan sa loob ng palasyo at nagtulak kay Presidente Kuting na agad na magpatawag ng emergency meeting kasama ang mga kanyang mga opisyal. Kinakailangan nating alamin ang dahilan sa likod ng operasyong ito hindi ako nagbigay ng anumang kautusan para dito, pahayag ni Presidente Kuting sa isang press briefing. Ayon sa mga saksi, mabilis na pumasok ang mga sundalo sa pribadong bahagi ng palasyo at nagsagawa ng masusing paghahanap. Wala pang malinaw na detalye kung ano ang naging dahilan ng raid. Subalit may mga spekulasyon na ito ay kaugnay sa mga isang confidential na investigasyon ng gobyerno. Ilang hindi pinangalang pinangalan ng opisyal ang nagsabi na maaaring may kinalaman ito sa mga isyo ng katiwalian o pambansang seguridad. Sa kabila ng pangyayari, nananatiling kalmado si Smugs, Liza Smugs na asawa ni Kuting sa kanyang maikling pahayag, sinabi niya, ligtas ako at handang makipagtulungan sa mga otoridad upang malinawan ang lahat. Nabigla rin ako sa insidenteng ito at umaasa akong lalabas ang katotohanan. Samantala, ang balita ay mabilis na kumalat sa social media kung saan maraming Pilipino ang nagpahayag ng suporta at dasal para sa pamilya ng Kuting Norte. Ang iba naman ay nananawagan sa, ng masusing investigasyon upang malaman ang tunay na dahilan ng raid. Patuloy ang investigasyon ng mga kinauukulan at inaasahang maglalabas ng opisyal, op, ng opisyal na ulat sa mga susunod na araw, hinikayat ni presidenteng kuting ng Norte ang publiko na manatiling kalmado at magtiwala sa proseso ng hustisya habang hinahanap ang kasagutan sa insidente ito. Abangan ang karagdagang balita para sa mga susunod na detalye tungkol sa insidenteng ito. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa at panuorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. isa ng mafia. Doon sa dinakanod, i-play ko lang sa glit kasi actually five minute yung video na yon. Uh, play ko lang sa glit yung ulit yung iyakan ng mga bata sa Turkey kung saan inaabduct sila ng uh, mga pulis doon. Actually dapat ano lang yun eh, uh, interrogation lang. Binib iningian lang sila ng statement, di ba? Tapos, pinaghiwalay sila sa nanay at ngayon mga bata. So, na, uh, narinig nyo na yon kahapon, pero paparinig muli natin. Pero gusto ko lang ilagay sa inyong mga isipan na ang pinag-uusapan nating extraction ay kidnapping, walang iba ang gumawa kundi ang gobyerno ni Marcos Jr si Lisa, lahat ang nag-facilitate at nakipagsabuatan. Again, ang Department of Foreign Affairs. Nakipagsabuatan ang DOJ. Nakipagsabuatan ang konsolado ng Pilipinas sa Turkey. So lahat, sabi ko nga, wala nang pupuntahan ang taong bayan. So ngayon, mga palangga, doon sa hindi nakanood, muli ito yung commotion kum doon sa Turkey kung saan ay kinuha ng mga polis at nakaabang ang uh, isap ang mga tauhan ng gobyerno ni ng mapyang gobyerno ni Lisa doon sa Turkey. Hmm. Yes, no, no. okay. Wait, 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 wait

So again, mga, mga kababayan, gaano kalungkot sa isang magulang na katulad mo na paghiwalayin kayo ng iyong, anak ng iyong mga anak 7, 8, 9, 10, yung mga kaidaran, dahil sa isang, sa isang yes, presidenting bangag at asawa niyang si Lisa na nakipagsabuatan. Paano nyo aharapin kung kayo ay nasa sitwasyon na gawin na mismo ang ama ng mga bata ay kasabwat o sumabwat kay Lisa Tanas dahil magkakasabwat sila sa iligal na negosyo. Ang bottom line dito, mga kababayan, at sinabi ko na din sa inyo, at ayon sa ating uh, informant, ay kaya gustong i-extract ang mga bata at ang, mag ang nanay, yung distressed mother, kasi may hawak siyang ebidensya na makakapagbagsak sa gobyerno ni Marcos Jr. dahil nando doon okay, sa kanya ang ebidensyang mga iligal na negosyo na ginagawa ng bangag na gobyerno at ni Lisa Tanas. Okay. Ngayon, mga kababayan, ano ang gagawin nyo? Okay? Ano ang gagawin ng bayan? Ano lahat ang, ang ang iyong yung gagawing kilos. Kasi napag-alaman natin right after na nag-vlog ako, ay meron na namang order si Lisa Tanas. Okay? Na ayon sa ating informante ay gigil nagigil at galit na galit ang ahas dahil ipinlay natin ang iyakan ng mga bata. Damdamin ninyo bilang isang ina o bilang isang ama. Na iwalay ang inyong anak at walang iba na nagpahiwalay sa mga bata at nagbigay ng traumatic experience ay ang Marcos administration si Lisa Marcos at mismo ang ama ng mga bata dahil according to our source at sa mga ebidensya actually na mga uh, nakarating sa atin mismo ang amang ang ama ng mga bata ay kasabwat ni Lisa sa pag-extract. Narinig yun naman dun sa Hi Louie video niya. So dun sa distressed mother, please, dobling ingat dahil ah uh, pwede po, well, may detret ka na, alam mo na yan, di ba? Alam mo na yan, noon pa, kaya ka nga tumakas. At uh, actually, ano, the word is, to, ang tumakas kasi is may kasalanan eh. Di ba? Kaya ka lumayo. At kinuha mo o binit, na, binitbit mo ang iyong anak, iniligtas mo ang iyong anak sa mga kamay ng demonyo, katulad ni Lisa at ng ama ng mga bata, ay dahil gusto mong protektahan. And now you're already there in Europe. Gusto ko sabihin sa iyo, na hahabulin ka ni Lisa. Hahabulin ka ng iyong yung tatay ng mga anak mo. Alam mo yan. At ayon, sa ating puting ahas, Remember na isang tawag lang ni Lisa sa Romania para magpagurgor? Idagdag mo to sa report mo dyan sa UN. Uh, uh, Madam Distressed Mother. Okay? Dahil sa nalaman na ng mga Pilipino na walang iba ang gobyernong ito na Marcos Bangag at ang First Lady umaacting na korduroy na tupa ay ipapa pwede kang ipagurgor. Although nan, you know, yung yung uh, threat sa buhay mo nang diyan na yan mga palanda. So yan ang gusto nilang gawin kasi gusto nilang isuppress ang ating mga karapatan para i-share sa inyo kung anong ginagawa ng bangag na gobyernong ito, mga kababayan. Iko-connect lang natin. Okay? Iko-connect lang natin kung bakit kailangan ninyong kumilos. Mafia na po ang gobyerno. I'll talk about mafia mamaya. Pero ito, konektado ito mga kababayan. Di ba yung maiso Share ko lang. Nakita nyo yan? Bago tayo, ayan. Nakita nyo yung maisog rally? Hmm. Yan yung sitwasyon. Okay? Yan yung sitwasyon dyan kahapon. Yan ang supposedly na pagdadausan ng pagtitipon ng mga Pilipino, ng mga taklobanyon na mag-air ng kanilang boses, ng kanilang hinaing sa taong bayan. Pero kayo na ang humusga, mga kababayan. Ayan, katumbas yan sa paggurgur ng karapatan mo. It's like, katumbas yung litrato na yan sa paggugurgur literally ng isang taong humihinga. Hinarangan nila, pinag- pinarka nila ng mga truck na yan. Ganyan ba ang way kung kayo ay matino? Obserbahan nyo. Kahit ikaw ay elementary graduate lang o elementary ka lang o hindi ka nakapag-aral na mayroon kang common sense. Even sa pagpapark ng sasakyan. May parking bang ganyan? Sige, palusot nila. Hindi kasi during that time walang parking space eh. Di ba? Kunyari yan ang palusot nila. Wala kasi mapagparkan ang truck. Yan ba ang proper way of pagpapark? nakakalat, nakascattered na ang intention ay to what? Para harangan to suppress, i-obstruct ang, ang, ang lugar na yan para hindi makapagtipon-tipon ang mamamayang Pilipino. You decide, mga kababayan. Hindi mo kailangan maging uh, maging henyo para maintindihan yung ano na yan. Okay? Tanggalin ko na. Palangga. So nakita niyo, hindi mo kailangan maging henyo para hindi mo maramdaman na itong gobyernong ito ay mafia. Kaya naman, itong uh, the, uh, distressed mother ay may planong, well, sabi ko nga, matagal ng planong ipagurgur yan dahil sa hawak ng ebidensya at paulit-ulit kong sinasabi, mga kababayan, na, gustong gusto ni Lisa ipa sa Pilipinas at tatamna ng mga kaso, which is tinamna na nga, nagkaroon na nga ng fabricated crime, which is later on na withdraw. Eto, distressed mother, makinig ka fresh na fresh. May plano ang buwakan ng inang bangag junior at ang kanyang asawa at ang mga cohort sila, mga kasabwat nila sa mafia government na kumbinsihin at buhayin uli ang kaso mo para what? Ipa-extradite ka? I-extract ka? No? Ipa-extract ka? Ipa-kidnap ka? Pero hindi na magwawagi yan. So you protect yourself there. So yan po ang plano nila. It's the same plan nila kay uh, JM, kay Jonathan Morales. So ang pattern, very lisa, very bangag. di ba? ganun din ang gusto nilang gawin sa akin? uh, October of 2022 pa lang. Gusto nilang gawin sa akin na ipa-extradite Kaya Nag-fabricate sila ng crime kasama sa pakikipagsabuatan si Taberna last year. di ba? Diba? nag sila sa mga, uh, even sa mga sa prosecutors, office. Nakipagsabuatan sila to fabricate the crime para makapag-issue sila ng warrant of arrest sa akin. It's the same sa you, distressed mother. It's the same sa you, uh, Sir Jonathan Morales. Ang pagkakaiba lang na dyan ka sa Pilipinas. So I hope uh, the likes of uh, Attorney Rodriguez, Atty. Harry Roque will help you kapag ikaw ay tinamnan na ng mga fabricated crime o buhayin ang mga dismissed cases. Ngayon mga kababayan, ito ang gustong gawin sa inyo. Yan ang pinakamaliwanag na halimbawa, na halimbawa na pagpapakita na yung pagpapark ng truck na yun dun sa maisog ay it's like ay, ay, ang para kang ginurgor na literally na ginurgor na ayaw kanilang pagsalitain kasi ang gobyerno ng mafia na to ay sinisensor tayo kaya naman di ba remember itong kanyang kick-off rally ni Marcos Jr. Kaya sa susunod kick-out rally, kick-out na yan, hayop na yan. Noong January 28, anong ginawa doon? Di ba pinag pinwersa ang mga kawani ng gobyerno para umaten sa kick-off rally na yon Dahil kung hindi, you know, may kapalit na parusa, na parusa o tatanggalin sa trabaho. Di ba? Kasi gusto nilang yung narrative ng mga bangag, akala nila ay naniniwala pa sa kanilang tao. So ang ginagawa nila, sinisensor tayo, tapos yung mga mga kawani ng gobyerno, yung mga mga employees, ay porsahan nilang pinapa-attend doon sa kanilang kadyotahang rally. It's the same na ginagawa ni Marcos Jr. now, na umiikot sila, sila ni Tambalos dos, para magbigay ng ayuda Okay yung pagbigay ng ayuda pero ang ginagawa nila magbigay ng suhol sa taong bayan para kunyari magpakpakpak palakpak doon para kunyari siya ay dinitingala pa o naniniwala pa sa kanya yung tao. Pero ang totoo ay humihiyaw na ang taong bayan sa kadyotahan, sa kawalangyaan, sa kamafyahan nitong Marcos Jr. na ito. At itong distressed mother na ito ngayon ay gusto nilang ipagurbor. According to my puting ahas. Gusto nilang ipagurgor kasi nasa UN na sila. Ang gobyernong ito nando doon na ang mga pangalan nila. Kahit yung pangalan nila sa kinaray ko na rin yan dito sa Amerika. Pero yung doon sa UN na dinala ng distressed mother ang mga ebidensya kasama ang kanyang asawa na gusto siyang ipagurgor. Kasama din si Kumar doon. James Kumar na nakasabwat according to my source and doon sa ating email na uh, ano natin na binasa natin ayon sa ating uh, mga nakakilala sa kanila sangkot sa bribery extortion si Lisa, si Kumar at si Chua. At marami pang iba at may mga senador pa. ngon, you talk about censorship. Ito yung ginagawa sa atin, di ba? isi censor ka, maglalatag ng mga truck, bibili nila lahat ng mga uh, plane tickets. Buti sana kung, kombi, uh, nila doon sa part ng owner, baka sinindak nila. Uh, sabi ng airline, ano, sige, sinindak ni Lisa dahil kung hindi nyo, uh, hindi nyo isold out lahat yan, kunwari, ay titirahin namin kayo sa iyong mga taxes or hahanapan namin kayo ng butas para matanggal yung inyong mga prangkisa or lisensya sa inyong negosyo. Yan ang ginagawa. Harap-harapan. Imagine yung mga kababayan, nasa social media age na tayo na anyone can snap, snap, snap sa mga pangyayari. Kaya nga nakikita nyo yung mga track na yon na hinarang nila doon sa pagdadausan ng pagtitipon. Mafia po ang tawag dito. Tapos, kapag nagsasalita tayo, di ba, ano, aarestuhin tayo. Ididetain katulad ng ginawa ni Estrada at na ang Uh, ni Bato at ng Senado kay uh, Agent Morales na kinontemp siya ng mga buwaka ng inang yon. Okay? Na sinasabi siya ay nagsisinungan sa PDS niya at yun ay illegal or kasalanan sa mata ng Diyos at sa mata ng batas ang ginawa ng mga jutang, jinemes na mga senador na yon. Okay? At later on, Although sinabi ni Mr. Morales na mabait sa kanya, it's all bull. Okay? Sabi ko nga, it's all katarantaduan. In the first place, hindi siya dapat na-contempt. Di ba? Pero, sabi ko nga, during that interview, magpasalamat tayo kasi during that time, ay pinala, pina, pina, re release nila at kasi majujugjug sila sa, ta ng taong bayan. Yan ang arrest pag arresto o intimidation sa inyo pag detain Kaya nga, di ba, wala na mga journalist ngayon na nagsasalita, may mga mga nilang siguro, against sa kadyotahan ng gobyernong ito sa, sa isyo ng kidnapping, smuggling, asa na yung mga aktivista? Okay? Na nagrarally to wing may ganitong mga issue. Kahit nung panahon ni Noy, -Noy ang, ang in fairness doon sa mga aktivista na yun noon, nag ah, salita sila pero nasa na ngayon? Isa yan sa mga pinlano ni Lisa o ginawa niya na pag upo na pag upo ni Kuting na isuppress ang media. Dahil kung hindi, aaristohin o intimidate. Lahat ng mga dissenting opinions o mga nagbibigay ng mga opinion na kikartesize sa gobyerno, iaarestohin nila at pakakasuhan nila. Katulad na lamang ni General Macanas. Remember, si General Macanas, ay kinasuhan din ni Acorda ng PNP uh, chief. Nakita niyo kung sino-sino mga kumakaso sa amin. Ganyan ba ang gobyerno? Si Makanas, the PNP chief. Ako ang behind ang gobyernong bangag. At hindi lang yon mga kababayan. Lahat dito, sino surveillance ang ating mga Facebook page. Okay? At nagbabayad ang gobyerno sa mga trolls at ito rin ang ginagawa again sa distressed mother sa Europa kung saan siya surveillance siya. At ang mga tiwaling uh, AFP na inuutusan nil inuutusan ni Lisa at mga inutusan hanggang ngayon, yan ang mga nasa sa kanya. Para what? Para gurgurin. Di ba? Yung ating communication sa Facebook, yung ating mga post 'Di ba? Anong ginagawa sa inyo? Hindi kayo makapag kapag ganito kunyari piniplay niyo ang iyakan ng mga bata. Yung you know, yung yung uh, paghihirap, yung grabe, disturbing. Ika nga, hindi makatao, makademonyong iyakan ng mga bata. Pag pinos, may mga nagsisend sa akin, ma'am, nawawala yung post ko. Oh, Miss Maharlika, na-block ako. Miss Maharlika, na, na ano yung Facebook ko, na-suspend ako. ba diba? Yan ang galawang mafia. Kontrolado nila yung mga media outlets. Kaya tahimik. Tingnan mo ang ginawa kay Pastor Kiboloy at ang SMNI. Remember, ako ang unang nagsabi sa public niyan noong November 18 of 2023 na Pastor Kiboloy. Maraming salamat sa inyong panonood mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, Ingat kayo at mabuhay.